Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng gisadong munggo. So tara, simulan na natin. So ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So una, maglagay tayo ng munggo. Yung munggo, depende po sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. And, syempre, dapat sakto lang din yung tubig na ilalagay. So, ito, hahayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa lumambot ang ating munggo. So, ito na siya, guys. Medyo lumalambot na yung ating munggo. So, patuloy lang sa pagkulo hanggang sa medyo lumapot yung ating munggo. So, set aside muna natin at hayaang kumulo. Then, mag-isa muna tayo ng bawang. Guys, may mga ibang nagluluto na nagigisa siya and then i-add lang nila yung munggo. So, yung sa akin, separate ko lang siya para mas balanse yung pagkaluto ng munggo. Then, isunod natin ang ating sibuyas. Kamatis. Then, ilagay natin ang ating tinapa. Pwede rin kayong gumamit ng any meat na gusto nyo. Pero, I prefer na tinapa kasi mas malasa talaga ang tinapa sa munggo. Hayaan lang natin siya kumulo and syempre dapat madurog yung ating kamatis. So, ayan na siya guys. Nakita nyo naman na nadurog na siya at pati yung kamatis. So, haluin lang natin siya. At ihalo na natin sa ating pinakuloang munggo. So, ito guys, hahayaan lang natin siya hanggang sa mahanap ko yung consistency na medyo malapot na siya. Hindi naman ganun kalapot, but at least meron siyang konting sabaw. Or tamang sabaw lang. Then, mag-add tayo ng nor cubes. Ano lang naman po yan, optional kung gusto nyo lang pong mag-add. And syempre, according rin po yan sa taste ninyo. So, malapit na siyang maluto, guys. So, halo lang tayo para hindi siya dumikit at hindi rin masunog sa ilalim.
Then, ilagay natin ang ating sili. Sa sili, optional lang din naman po yan kung gusto nyo maglagay or hindi. Then, add tayo ng 2 tablespoon of patis. And ang ating malunggay. Pwede rin kayong gumamit dyan ng ampalaya leaves. Mas gusto ko kasi ang malunggay kasi healthy talaga ang malunggay. So, haluin lang natin siya and pakuluan for a few minutes at maluluto na ang ating monggo. Then, add tayo ng konting pepper. Itong monggo, madalas to sa karinderya kasi alam niyo po bang napakamura ng monggo. Lalo na yung mga hindi naman ganun afford na bumili ng mamahaling ulam. Sa karinderya, makakabili ka niyan ng mga 10 pesos. Sa Pilipinas po, yung mga nagbebenta ng mga karinderya, makakabili ka na ng ganun. So, ito na guys ang ating monggo. So, kung bago lang po kayo dito sa aming channel, don't forget to click subscribe and like and share na rin po yung ating recipes. And may mga comment kayo, sabihan nyo lang po kami kung ano yung mga gusto nyong suggestion o yung mga request na gusto nyong iluto namin. So, kita-kits po tayo ulit sa next video. Bye!